And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Iniwan niya ako ng walang rason. Pero ngayong masaya na ako, nagmamakaawa siyang bigyan ko ng isa pang pagkakataon. Hi DJ Rocky. Isa ako sa mga avid listener sa programa mo. Araw-araw akong nakikinig sa mga kwentong binabasa mo. Hanggang sa naisipan ko na isulat sa iyo ang storya ko. Sana mabasa mo ito. Itago mo ko sa pangalang Shania. 28 years old from Talisay, Cebu. And this is my secret file. Back in 2006, elementary ako noon. Grade 6. Classmate at kaibigan ko na si Rog. Parati kaming tinutokso ng mga kaklase namin dahil nga sa pangaasar niya sa akin tuwing nagga-gardening kami. O kung minsan kapag napag-uutusan ng teacher namin na maglinis sa HE building. Lagi niya akong inaasar, tinutokso, at paminsan, kinikindatan. At sabi ng mga kaklase namin, may crush daw si Rog sa akin. Kaya nagpapapansin ito sa akin. Well, naaasar ako sa kanya. Aaminin ko. Pero, alam kong gusto ko rin siya. Hanggang sa lumipas ang mga araw. Ramdam ko na nagkakagusto na rin talaga ako sa kanya. And then eventually, nanligaw siya at naging kami. Grabe yung tuwa ko noon. Ipinagpapasalamat ko talaga na boyfriend ko na si Rog. One time magkasama kami. Simple lang yung ginawa namin ng araw na yun. Pumasok sa eskwelahan, kumain. Sabi niya, sana ganito na lang tayo palagi, babe, no? Masaya at magkasama palagi. I love you. Na-speechless ako. Yung puso ko sumisigaw ng bongga sa saya. Nag-smile lang ako sa kanya. At hinigpitan ko ang pagkahawak ko sa kamay niya. Umuwi na kami pagkatapos nun. And as usual, sa text and call, ang communication namin. By the way, hindi alam ng mga magulang ko ang relasyon namin ni Rog. Ewan ko ba, hindi pa kasi ako handa na magsabi sa mga magulang ko. Then, lumipas pa ang mga araw. In-invite ako ni Rog na manood ng handwork dance nila. Magkasama kami nung gabing yun. Pinakilala niya ako sa mga kaklase niya. Nakayakap siya sa likuran ko habang pinapanood namin ang activity sa stage. Katabi ko ang mga kaklase niyang babae na sobrang friendly sa akin. Pagkatapos nung, ay nagpunta kami saglit sa park. Nag-date kami, nagkakwentuhan. Sinabi ko rin sa kanya na magbabakasyon ako sa bahay ng lola ko sa norte.
Kitang-kita ko ang lungkot sa mga mata niya. Ayaw ko man sumama, pero wala akong magawa kasi walang ibang maiiwan sa bahay namin. At baka magduda ang papa ko kung bakit ayaw kong sumama. So ayun na, nagbakasyon kami sa norte kasama ang buong pamilya. Text and call lang ang means of communication namin ni Rog. Palagi niya akong ina-update sa mga ginagawa niya. At nagpapaalam din siya kapag maglalaro ng basketball. Inuumaga kami sa pagte-text at mas lalo akong na-inlove sa kanya. Dahil sa ginagawa niyang effort. Tumibay ang pagmamahal ko sa kanya. Kahit LDR kami. Fast forward. Simula na uli ng school year. Second year na kami noon. Wala namang nagbago. Ang excitement, saya, kilig at pagmamahalan namin consistent pa rin naman. Everyday niya ako sinusundo sa school. Siya ang nagdadala ng bag at mga libro ko. Habang naglalakad kami, kinakanta pa nga namin ang favorite song namin na When I'm With You. Kumbaga parang fairy tale, sa saya at kilig kapag kasama ko siya. And then, lumipas pa ang mga buwan. Month of October birthday ko. Nagulat na lang ako at nagtaka na lang ako na hindi man lang niya ako binati. Wala akong na-receive kahit isang text galing kay Rog. Tinawagan ko siya. At nagulat ako sa narinig kong sinabi niya. Maghiwalay na tayo. Ayoko na. At ibinaba niya na ang tawag. Gumuho ang mundo ko, DJ Rocky. Tawag ako ng tawag. Hindi na niya sinasagot. Pati yung mga text ko, hindi na siya nagre-reply. Masakit. Sinubukan kong makipagkita sa kanya. Pumayag naman siya. Malayo pa lang ako, nakikita ko na si Rog. Bumabaha na ang luha ko. Ang bigat-bigat sa puso. Nang makalapit ako sa kanya, niyakap ko siya agad na mahigpit. Iyak ako ng iyak. Tinatanong ko siya kung anong problema at bakit nakikipaghiwalay siya. Hindi niya sinagot ang tanong ko. Hanggang sa lumuhod ako, nagmakaawa sa kanya. Para lang wag niyang iwan. Hindi mo na ba ako mahal? May iba ba? Saan ako nagkulang? Ano pa bang kulang? Gagawin ko ang lahat. Ibibigay ko lahat-lahat ng gusto mo. Babe, huwag mo akong iwan. Hindi ko kayang ganito. Mahal na mahal kita. Alam mo yan. Please, huwag mo akong iwan. Ayokong iwan mo ko. Maawa ka naman sa akin. Pagmamakaawa ko sa kanya. Hindi na tayo pwede. Mag-focus na lang tayo sa pag-aaral. Malamig na sabi niya sa akin. Nalunod sa sakit at lungkot ang puso ko. Hindi ko inaasahan yun kasi okay pa kami tapos biglang ganun. Wala na akong magawa. Iniwan ako ng taong mahal ko. Umuwi ako ng bahay matamlay na para bang wala sa sarili. Umaagos lang ang mga luha sa mga mata. Sa tuwing papasok ako, hindi ako makapag-focus. Naiiyak na lang ako. Yung sobrang sakit, tapos parang paulit-ulit na sinasaksak yung dibdib mo. Yung halos hindi ka na makahinga ng maayos. Sa tuwing nasa bahay ako, hindi ako lumalabas ng kwarto. Iyak lang ako ng iyak. Hanggang sa isang araw, naglaslas ako. Sa totoo lang, hindi ko namalayan na sinasaktan ko na pala ang sarili ko. Hindi ko na-feel yung sakit, yung hapde ng laslas kasi ang lungkot-lungkot ko eh. Halos ikamatay ko yung pakikipag-break sa akin ni Rog. Nakita na lang ako ng kapatid ko, namumutla at punong-puno ng dugo ang kamay ko. Dali-dali siyang kumuha ng bandage. Hindi niya sinabi kina mama at papang nangyari. Matagal akong naging miserable, DJ Rocky. Hanggang sa lumipas pa ang mga araw.
May mga manliligaw na ako. Sinagot ko sila lahat. Pinagsabay-sabay ko sila kahit di ko naman sila gusto. Sa isip ko, nung mga panahong yun, laro-laro na lang. Warak na warak ako eh. Umabot pa ng 1 taon bago ako makapag-move on. Then after a year, nakita ko uli si Rog, may kasamang ibang babae. Girlfriend niya na pala yun. Well, hindi na ako ganun ka-affected. Palagi kami nagkakasalubong pero hindi ko na siya pinapansin. Naka-move on naman ako. Pero nandun pa rin yung galit. Iniwan niya ako nang hindi ko alam kung bakit. Araw-araw kong kine-question yung sarili ko at worth ko bilang isang babae. Hindi na rin ako nagkaroon ng mga seryosong relasyon pagkatapos ni Rog. Wala naman ako ibang choice kundi pagpatuloy ang pag-aaral ko. Hanggang sa makatapos ako ng college. Noong mga panahon nag-college kami, naging girlfriend din ni Rog ang elementary best friend ko. Na alam kong may crush din sa kanya. Baliwala na lang sa akin yung relasyon nila nang malaman ko yun. At unti-unti napapatawad ko na si Rog. Pagkatapos kong graduate ng college, nag-take ako ng board exam at sa awa ng Diyos, pumasa ako. Oo, DJ Rocky, licensed customs broker ako. At kasalukuyan ako nagtatrabaho as customs broker sa isang brokerage company sa Cebu. Masaya naman ako sa kung anong meron ako. Kontento na ako kahit single ako. May mga nanliligaw naman pero wala, hindi ko pa priority. Until last month, nasa coffee shop ako habang hinihintay ko ang workmate ko. Sa hindi inaasahan sa daming coffee shop ba naman, doon pa talaga kami nagkita ni Rog. Papasok pa lang siya, nakita ko na agad siya pero hindi ako bothered. Ano naman kung makita niya ako? Ibang-iba na ang itsura ko ngayon kaysa noon, no? Iba pala talaga ang glow mo kapag natuto kang mag-self-love at magpatawad. Nung makita niya ako, lumapit siya. Tinanong niya ako kung may nag-aantay ba sa akin, o may inaantay ba ako, o may kasama ba ako. Then umorder siya ng kape at umupo sa tabi ko. Hindi naman ako sinipot ng workmate ko, kaya si Rog siyang naging kachika ko. So nabalitaan ko na isa siyang team leader sa call center. Nalaman kong matagal na pala silang hiwalay nung elementary best friend ko. Marami kami napag-usapan tungkol sa mga buhay-buhay. Then after nun, hinatid niya ako sa apartment ko. Nagpaalam at nag-thank you na rin ako. Kinagabihan, inad niya ako sa FB. In-accept ko naman. Hindi ko alam kung bakit nakikipag-usap pa ako ng matagal sa kanya. Biglang naging interesado uli ako sa kanya. Mula noon, binibisita niya na ako sa apartment. Nagdadala ng kung ano-anong pagkain. Pag day off namin pareho, pinupuntahan niya ako at nagmo-movie marathon kami. Hanggang sa may nangyari sa amin, DJ Rocky. Hindi ko alam pero ibang-iba ang nararamdaman ko. Walang-wala na akong nararamdaman kahit konting pagmamahal pa para sa kanya. Kundi pagiging kaibigan na lang. Kumbaga sa kanta, I remember the boy but I don't remember the feelings anymore. Ganun ang naramdaman ko after nang may mangyari sa amin. Gusto niyang pumasok uli sa buhay ko. Gusto niyang bumawi sa lahat ng pagkakamali at sakit na ibinigay niya sa akin 14 years ago. Handa raw siyang ibigay at gawin lahat. Bumalik lang ako sa kanya. Mapaglaro talaga yung tadhana, no? Iniwan niya ako nung hindi ko alam kung ano yung rason niya. Pero eto siya ngayon. Humihingi ng isa pang pagkakataon para sa aming dalawa. Hindi ko alam kung ibibigay ko pa yun o kung bibigay pa ba ako uli. Takot na kasi akong masaktan. Hindi ko rin alam kung paniniwalaan ko pa rin ba ang taong minsang naiwan na sa akin.
Hindi na nga ako masyado nakakatulog. Saka iisip sa mga sinabi niya. DJ Rocky, sana mapayuhan niyo ako. Ganun din sa mga listener mo. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat. Muli, ako si Shania at ito ang aking secret file.